Good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga mga Kabicolana. Ayan, welcome back sa ating munting channel. For today's vlog, ayan, share ko lang sa inyo yung naging travel namin from Bulacan to Ligao City, Albay. Ayan, biglaan po yung aming pag-uwi dahil sa pagkamatay ng tita ko. Gusto ko lang i-share sa inyo dahil yung pag-uwi namin na to is motor lang ang gamit namin papuntang Bicol. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano ka-enjoy. Mahirap man pero enjoy yung naging travel namin. Sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung naubos namin gas back and forth from Bulacan to Ligao, Albay. Ayan, 1.5 lang po, back and forth na po yun. Ayan. At napakasarap sa pakiramdam. At ito nga, inabot na kami ng liwanag. Malapit na kami sa parting Laguna. Nandito na kami sa malapit sa Laguna sa pagliwanag na to. Kasalukuyan nandito na kami sa parting Laguna at ayan na nga dahil sa nagutom na kami, may baon kaming pagkain kaya kumain na kami dito. Kumpleto nga pala kami ng baon para hindi magutom sa daan, o di ba? Kaya kumain muna kami dito, kaya let's go, samahan nyo kami guys para kumain dito. Diyan muna tayo guys. Ayan guys. Oh. Stop over muna at nagutom si Duko. Guys, dito tayo sa lugar ng kabundukan. Ayan o. Oh. Picture. Tayo. Picture mo tayo. 1, 2, 3. Tayo yung cellphone natin. Ha? Maalat yata yung luto ko. Tayo mo. On protected landscape herbal pavilion. Ayan, kasama ko Bicolana. Dito kayo, stop over muna kami dito sa Zigzag Mall. Tumora. Ayan yung ating companion pagbiyahe. Aerox. Hello. Uy, parang kilala kita. Di ba ikaw ate yung yung vlogger? Di ba ikaw yung vlogger? O kawig mo lang. Ano talaga? Muli boses ko na naman. Saan ba dito yung may unggoy dito? Ayan dyan mga puno-puno siguro mga unggoy. Motor. Ayan o, si warm up. Kapoy na si... Ayan ka na. Warm up lang po yan. Ayan, shout out lang ka na. Inok like ka ba? Guys. At Timonan. Akit pa tayo? Ah? Akit pa tayo o ikaw na lang? Pwede.
Ang lalaki ng puno, oh. Grabe. Guys, nakita na tayo sa Bulangian Pie. Ayan, mga kabikulanang gala. Ayan, karating na tayo ulit dito sa Upang Bilangan. Tara na, let's go! Meron pa kami 30 minutes. Oh. Ilang minuto pa ang biyahe mo? 32 minutes. 32 minutes ayon sa iyong Waze.